Mga kabukid, ito na ang update sa aming tinanim nung nakaraang araw. Mga kabukid, siyo yung palay namin kabukid. Walang ulan. Ayun si kabukid. Pupunta na naman sa kanyang pangalawang tinanim. Papasyalan namin yung siyo namin kabukid. Ito ang kanyang pangalawang pananim. Yung ano namin kabukid. Sili. Yung sili namin ni Kuya kabukid. Pag nilinis kami kabukid, ito na. Ito yung pangalawang pananim niya mga kabukid. Yan po yung tinanim nila nung nakaraang araw. Kulang na po sa tubig at walang ulan. May mga bulaklak na yung mga sili niya mga kabukid. Po. Tinatanggalan niya po ng mga damo at Mag-apply kami ng abono. pag inabunuhan mas lalago. Alam na yung farming namin. Kabukid. Ganda na yung sili niya mga kabukid oh. Namumulak na kabukid. Kabukid oh. Buhay probinsya. Buya namin kabukid. Sipag at tiyaga lang.